How to graph sine function. So, bibigyan ko ng ilang examples para malaman niyo kung paano nga ba mag-graph ng sine function. So, example number 1, y is equals to negative 2 sine theta. So, pag mag-graph tayo ng sine functions, dapat lagi muna natin i-identify yung part ng graph. So, isa-isay natin. Unahin natin yung amplitude. By the way, itong equation, yung function na nandito, ito yung niya, standard siya, so a sine theta yan. So yung a, where a is the amplitude. So yung para makuha yung amplitude, kukunin lang natin yung absolute value ng a, which is yung negative 2. So magiging positive 2 yung amplitude. Vertical shift, wala. So 0 yung vertical shift, huwag na natin ilagay. Tapos wala rin siyang phase shift. So, sa period na tayo, period. Para makuha yung period is, formula niya ay 2 pi over b. So, wala naman tayong b. So, magiging 2 pi over 1 lang siya. Divisible 1 yung b. So, magiging 2 pi. So, sunod is yung domain at range na. Domain, lagi lang naman siyang elements of all real numbers, set of all real numbers, or negative infinity to positive infinity. Ayan. Tapos yung range na naman, vertical shift plus minus amplitude lang. So unahin natin vs minus a is equals to, vs natin is 0, so 0 minus 2 muna, equals to negative 2. Plus vs plus a is equals to 0 plus 2 is equals to 2. So yung range natin is negative 2 and then 2. So ito na, nakuha natin yung parts niya. So i-graph na natin siya. Ayan. So dito is yung pi over 2 pi 3 pi over 2 tapos 2 pi. Ganito palagi yung mga x-coordinates kapag walang period o walang phase shift. So ganyan siya. So dahil wala siyang vertical shift, dito pa rin yung midline niya sa 0, tapos dito tayo magsisimula sa 0 dahil wala siyang phase shift at vertical shift. So graph i-plot na natin dito. Tapos dahil negative yung amplitude, wait lang, negative 1, negative 2, 1, 2. Dahil negative yung amplitude, pababa yung, parang pahukay yung simula ng graph. So pag ganito siya. Tapos sunod, balik sa midline. Tapos taas sa 2. Tapos balik sa midline. So ito na yung graph natin. Ayan. So, ayan na yung graph ng y is equal to negative 2 sine theta. So, next example number 2. So, dito naman ay meron ng vertical shift. So, tulad nung kanina, isa-isayin ulit natin yung parts niya para mas madali natin siyang maigagraph. So, amplitude, wala siyang amplitude, 1 invisible, 1 invisible, 1 dito sa may unahan. So, absolute value of 1, 1. Vertical shift, positive 1, yung D, nandito siya sa dulo. Yun yung vertical shift natin. Period, 2 pi over B. Dahil wala ulit siyang b, merong invisible b lang dyan. So 1 yun. Invisible 1 pala. So 2 pi. Domain, elements of all real numbers. And range is vertical shift minus amplitude 1 minus 1, 0. Tapos 1 plus 1, 2. So i-graph na natin siya. So
1, 2. So dahil may vertical shift na tayo, yun ay magiging midline natin. So yung vertical shift natin is 1. So dito na yung magiging midline natin. Ayan. Diyan na tayo magsisimulang mag-plot. So dito na, dahil walang phase shift, dito pa rin tayo sa 0 ng y-axis. Tapos, sunod, dahil positive naman yung amplitude, which is yung 1. So pataas siya. Ay, wait lang. Hindi ko pa pala nasusulat tong mga to. Pi over 2. Tapos pi, 3 pi over 2. Tapos 2 pi. So tataas tayo dito. Tapos babalik sa midline, bababa sa 0, and then babalik sa midline. So ganyan yung magiging graph natin. Okay, basta ganyan na siya. So yan na yung graph ng y is equals to sine theta plus 1. So ayan, yun yung graph na. So next example number 3. Y is equals to 1/2 sine the quantity of theta minus 1. So dito meron na tayong phase shift. So isa-isay natin siya. So una, amplitude ulit. So absolute value of A, which is yung 1/2. So 1/2 yung amplitude natin. Vertical shift 0. Tapos phase shift. Kunin lang natin yung nasa loob ng parenthesis, theta minus 1. Tapos i-equate natin siya sa 0. Tapos ilipat natin yung 1 sa kabila, so maging positive 1 siya. So ito na yung phase shift. Mamaya babalikan pa natin yung dahil may gagawin pa tayong mahabang process para sa phase shift. Sunod period, 2 pi over b. So dahil wala ulit nakalagay ng number, invisible 1 ulit yan. 2 pi over 1. Or 2 pi. Domain, elements of all real numbers, lagi. Tapos range. Vertical shift natin 0 minus amplitude 1/2. 0 minus 1/2, negative 1/2. Tapos 0 plus 1/2, positive 1/2. So dito naman sa phase shift. Ayan, phase shift. Lagi natin gagawin itong process na ganito. First, second, third, fourth, tas fifth. Sa first, kapag phase shift, automatically ito na ilalagay mo, 1 or pi. Sa fifth naman, ang formula ng fifth ay first plus period. So first, anong first natin? Pi plus 2 pi is equals to 3 pi. Sa third naman, ang formula ng third ay first plus fifth over 2. So yung first natin is pi plus 3 pi over 2. So 4 pi over 2, 2 pi. Sa second naman is first plus second plus third rather over 2 ulit. Mahalaga na dapat matandaan nyo yung formula ng bawat dahil mahalaga talaga siya para makuha mo yung magiging x coordinates mo siya. Ganun. So yan, first plus third, yung first natin is pi plus 2 pi over 2. So 3 pi over 2. Dito naman sa fourth, third plus fifth over 2 is equals to third natin is 2 pi plus yung fifth 3 pi over 2. So magiging 5 pi over 2 siya. So yan na yung value ng first, second, third, fourth, fifth. So magiging tsura ng graph natin ay ganito. Papalitan na natin yung mga x-coordinates nitong mga nakuha natin. So pi, 3 pi over 2, 2 pi
5 pi over 2 tapos 3 pi. Ayan. Tapos dito 1/2, negative 1/2. So dahil wala naman tayong vertical shift, mananatiling 0 yung midline natin. So magsisimula tayo dito. At wala rin naman, ay may phase shift pala, sorry. Dahil may phase shift, usog tayo dito. Dito tayo magsisimula sa pi. Dahil yun yung phase shift natin, 1 or pi. So dito tayo magsisimula, huwag niyo papansinin yan. So dahil positive naman yung amplitude natin, pataas tayo. So punta sa 1/2, balik sa midline, baba sa negative 1/2, tas balik sa midline. So ang magiging graph natin ay ganito. Yan. So yan yung graph ng y is equals to 1/2 sine the quantity of theta minus 1. So yan. Next example naman natin is ito, example number 4. So dito meron na tayong B. So magbabago yung period natin dito. So identify ulit isa-isa yung mga parts. So A, absolute value of A, which is yung 3. So 3 yung amplitude. Vertical shift wala, phase shift wala. So sa period tayo. Period 2 pi over B. Dahil meron na tayong B, which is yung 1/2, 2 pi over 1/2, or 2 pi times reciprocal ng 1/2, 2 over 1, tapos may invisible 1 din po. So magiging 4 pi siya. So yun na nga, naging 4 pi na nga siya. Tapos sunod natin kukunin is yung domain at range. Elements of all real numbers, tapos range. Vertical shift natin is 0 minus yung amplitude, tapos plus din. So 0 minus 3, negative 3. 0 plus 3, positive 3. So yan. Dahil nagbago pala yung period natin, meron din tayong gagawing process para sa period kasi mababago yung x-coordinates natin. So ayun. First, second, third, fourth, fifth. Sa period, kapag ganyan, automatically yung first is 0, tapos fifth is yung value nitong period mismo, 4 pi. Formula naman sa second, third, fourth. Sa second, 1/4 p or period, tapos 1/2 period naman sa third, at 3/4 period naman sa fourth. So 1/4 times period, which is 4 pi. 4 pi over 4 or pi. Next is ito, 1/2 times 4 pi is equals to 4 pi over 2 or 2 pi. So next is 3/4 times 4 pi is equals to 12 pi over 4 or 3 pi. So ayan na. Yan na yung value ng papalit dun sa mga x-coordinates. So yung maging itsura ng graph natin ay ganito. Magiging ito 0, tapos pi, tapos 2 pi, 3 pi, tapos 4 pi. So ito 1, 2, 3, negative 1, negative 2, negative 3. So dahil wala naman tayong vertical shift, dito pa rin sa 0 yung midline natin. Tapos wala rin tayong phase shift, so hindi tayo gagalaw. So dito tayo magsisimulang mag-plot. At dahil positive naman yung amplitude, taas ulit, pataas yung simula. So taas, tapos balik sa midline, baba sa negative 3, tapos balik ulit sa midline. So ito yung magiging itsura ng
graph ng ating sine function para sa example number 4. So, yan yung graph ng y is equals to 3 sine 1/2 theta. Yan. So, next example naman tayo. Example number 5. Dito naman, meron tayong b, tapos vertical shift. So, yan, identify ulit natin. Amplitude, absolute value of A, which is yung 3. So, 3 ulit yung amplitude natin. Tapos, sunod, vertical shift. Ito, positive 1. Tapos, phase shift, wala. So, period tayo. 2 pi over b. So, yung b natin is 2. So, pi na lang yung period natin. So, next is yung domain at range na. Domain is elements of all real numbers. Tapos sa range naman ay, kunin natin yung vertical shift 1 minus yung amplitude 1 minus 3, negative 2, tapos 1 plus 3 is 4. So, dahil nagbago ulit yung period natin, meron ulit tayong gagawin ulit natin yung process na tinuro ko. So, first, second, third, fourth, fifth. So, sa first, 0 automatically. Sa fifth naman, automatically pi na yan. Dahil ito, kunin mo lang to. Tapos sa second is 1/4 p. Sa third, 1/2 p. 3/4 p sa fourth. So, 1/4 times pi is equals to pi over 4. 1/2 times pi is equals to pi over 2. 3/4 times pi is equals to 3 pi over 4. So, yan na yung bagong coordinates ng period natin. Bagong x-coordinates. So, ito yung mag-itsura ng graph. So, 0, pi over 4, pi over 2, 3 pi over 4, tapos pi. Tapos yung ito, 1, 2, 3, 4, negative 1, negative 2. So, dahil may vertical shift tayo, yun yung magiging midline natin. So, positive 1 yung midline natin. Yan. At wala na tayong phase shift, kaya hindi na tayo gagalaw. So, dito tayo, tumaas tayo sa positive 1. Tapos, dahil positive din yung amplitude, pataas yung simula ng graph natin. So, tataas tayo dito sa 4. Tapos, babalik dito sa midline. Tapos, bababa sa negative 2. Tapos, babalik sa midline ulit. So, ayan. Ito yung graph natin. So, yan yung graph ng y is equals to 3 sine 2 theta plus 1. So, yan yung graph niya. So, next example naman natin. Example number 6. Alam ko ito na yung last example ko para sa sine function. So, dito merong phase shift, merong vertical shift, merong b, at meron ding amplitude. So, identify muna natin. Amplitude, absolute value of a, which is negative 2. So, magiging positive 2 yung amplitude natin. Sunod is yung period muna. Sige. 2 pi over b, magiging 2 pi over 4. Kasi 4 yung b natin. So, magiging pi over 2 siya. Simplify lang natin siya. So, sunod is yung phase shift.
kunin natin yung nasa loob ng parenthesis tapos equate natin sa 0. Theta minus pi over 2 is equals to 0. Ay, hindi, wait lang. Dahil pala meron tayong b, isas i-distribute natin siya dito sa loob ng parenthesis. So, magiging, ito nga, magiging 4 theta pala siya. Sorry. 4 theta minus pi. 4 pi over 2. Kasi, sinubstitute mo kasi dyan. So, sunod na mangyayari ay, yan, naging 4 pi over 2 siya. So, 0. Joke lang to, wala yan. So, lipat mo sa kabila yun. Maging positive 4 pi over 2. Pwede pa pala itong isimplify. So, magiging, pwede siyang 2 pi. So, divide both sides by 4 para mawala itong coefficient. So, magiging theta is equals to 2 pi over 4. Ayan yung phase shift natin. Diba masyadong mahabang proseso. Pero mamaya babalikan pa natin natin. May gagawin pa tayo dyan. Pati dito sa period. Sunod is yung vertical shift. Vertical shift natin is negative 1. So, yun, negative 1. Domain elements of all real numbers. Tapos range. Range natin vertical shift minus amplitude. Tapos vertical shift plus amplitude. So, vertical shift natin negative 1. Tapos 2 yung amplitude. So, negative 1 minus 2 is negative 3, plus negative 1 plus 2 is 1, positive 1. So, ito na. Dito muna tayo sa period. Ayan. So, first, second, third, fourth, fifth. So, automatically, first natin 0, tas period itong pi over 2 ay sa fifth. So, dito 1 half p ulit, ay 1/4, tas dito 1 half p, tas 3/4 p. 1/4 times pi over 2 is equals to pi over 6. Ito naman, 1/2 times pi over 2 is equals to pi over 4. Ito naman, 3/4 times pi over 2 is equals to 3 pi over 8. Yan. So, ayan. So, dito naman tayo sa ating phase shift. Yan. First, second, tapos third, fourth, tapos fifth. So, sa first natin is itong phase shift natin mismo na 2 pi. Ay, by the way pala, pwede pa pala itong isimplify 2 pi over 2. 2 pi over 4 or pi over 2. So, yun. Para sila ng period as phase shift natin. So, yung phase shift natin is pi over 2. So, next is yung fifth. First plus period is equals to first natin is pi over 2 plus yung period natin pi over 2 rin para sila. So, magiging 2 pi over 2 or pi. Next naman is yung third. Ang formula sa third ay first plus fifth all over 2. First natin pi over 2 plus pi over 2 all over 2. So, magiging 3 pi over 2. Wait lang. So, yun. Magiging over 2 siya dahil para ito yung LCD nila. Over 2 tapos cross multiply na lang. So, 2 pi plus pi. So, magiging 3 pi over 2 all over 2. So, 3 pi over 2. I-reciprocal na lang natin to para may multiply natin siya.
So, magiging 3 pi over 4. Yun yung third natin. Masyadong mahaba, diba? Tindihin nyo na lang kasi may stress na rin ako. So, next is yung fourth. Ay, hindi. Yung second muna. So, yung sa second, first plus third all over 2. So, yung first natin is pi over 2 plus third, which is 3 pi over 4 all over 2. Lagi siyang may over, all over 2. So, magiging cross multiply natin siya. So, 12 pi plus 8 pi over 4 over ilan ba to? Over 8. Ay, 6 pala to. Ano ba talaga? So, ay hindi, joke lang pala. So, ulitin natin. Ulit pala. So, magiging 4 pi plus 6 pi. Kasi cross multiply siya. Tapos, 4 times 2, 8 all over 2. So, ang mangyayari is 10 pi over 8 all over 2. So, pwede pa natin i-simplify yung 10 over 8. So, pwede pa siyang maging 5 pi over 4 all over 2. So, 5 pi, reciprocal na lang natin yung over 2. 1/2 na siya, reciprocal. So, magiging 5 pi over 8 siya. Ayan, second natin. Ang haba rin. Kaka-stress na. So, fourth naman natin is yung third plus fifth all over 2. So, yung third natin is 3 pi over 4 plus yung fifth natin pi lang all over 2. So, cross multiply ulit. So, 3 pi plus 4 pi over 4 kasi 4 times 1 may invisible 1 dyan, all over 2. So, magiging 7 pi over 4 all over 2. 7 pi over 4, reciprocal na lang natin over 2, magiging 1/2. So, 7 pi over 8. Yan na yung fourth natin. So, ito na nga. Ang magiging itsura ng graph natin ay medyo mahaba-haba siya. Yan, gawin natin ganyan. Yan, ganyan. Dito 1, 2, 3. Negative 1, negative 2, negative 3. Tapos simulan natin dito sa pi over 6 sa period. So, pi over 6, sunod. Pi over 4. Sunod, third. Ay, yung fourth na pala, 3 pi over 8. Sunod, pi over 2. Sunod is yung sa phase shift ng second dahil para sa silang pi over 2. Sunod na is yung 5 pi over 8. Sunod, 3 pi over 4. Sunod, 7 pi over 8. At last, pi. Ayan. So, ayan na. Dahil may phase shift tayo, magsisimula tayo sa pi over 2. Ito yung pi over 2. At wala naman, ay may vertical shift pala tayo. Wait lang, ito pala 1 pala, hindi pala siya 3. Joke lang yun. So, ito yung midline natin 1. Ay, hindi. Ano yung midline natin? Negative 1 pala. Ito pala negative 1. Ito yung midline natin, negative 1. Ayan. Ito nga. Itong red, yan yung midline natin. Yan. So, dito tayo magsisimula sa pi over 2 dahil may phase shift at may vertical shift kaya bumaba tayo. So, next is yung dahil negative yung amplitude natin, pababa yung simula ng graph natin. So, punta tayo ng baba tayo sa negative 3.
balik sa midline, taas sa positive 1, balik sa midline. Ayan, so ganito yung magiging itsura ng graph natin. So ganyan magiging itsura ng graph ng y is equals to negative 2 sine 4 times the quantity of theta minus pi over 2 minus 1. Ayan yung graph nan. So ayan, tapos na. Yan na yung mga examples ko para sa graphing sine function. Sana may natutuhan kayo galing sa akin. So ayun, thank you.